Morning mga ka-fishing hunting at magandang araw sa inyong lahat. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Dito na tayo ngayon sa spot kung saan tayo mamumutok. Dito lang din huli sa Pambayan mga ka-fishing hunting. Kasama nga po pala natin si Redwards. Ayan, mamaya pakikita natin. Kamusta nga po pala kayong lahat? At maraming salamat sa inyong lahat sa suporta nyo. Kaya mga ka-fishing hunting, gagayak na tayo at mag-set up para pag-umpisa na tayo at makapag-abang-abang na. Pa-high tide pa lang mga ka-fishing hunting. Bali ang oras nga po pala natin alas 7 na ng umaga. Medyo kulimlim mga ka-fishing hunting. Sana magpakita yung araw para makita natin ng gusto yung mga isda pagka lulutang. Ayan mga ka-fishing hunting, may bago tayong braided ngayon. I-testingin natin kung maganda o malambot siya kahit sa malayo. Testingin natin. Ito munang dalawa na ito ilalabas natin. Kaya ire pang dalawang. Natin luma na yung airgun natin mga ka-fishing hunting, gamit na gamit na sulit oh. Yan. Madungis na. Ayan mga ka-fishing hunting, kapwesto na tayo rito sa puno ng bayabas. Gantay-antay na lang tayo ng lutang. Nakasetup na rin tayo. Makulimlim mga ka-fishing hunting. Sumikat ang araw para matanaw natin mabuti yung isda. Ayan mga ka-fishing hunting, putukan natin. Natin mga ka-fishing hunting. Ang sumabit. Abet. Ayaw, maalis. Pamit pa? Pabit eh. Napaka tumatama din.
Yun. Masakit na katawan ng tilapia na yun eh. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun, tig. Pulahan, umihi. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayun. Ting. Wala po tares. Wala na naman ang nakita natin. Mga ka-fishing hunting, malayo na narating. Dalawa pala mga ka-fishing hunting. Dalawa.
Ayan mga kapising hunting, dalawa tinamaan natin, isang arroyo, isang tunay. Damay la yung arroyo. Ayan mga kapising hunting. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting, plapla. Wala, nakita natin. Gusto ba ko sila na Michael Reagan? Wala tatantanan. Kasi wala. Alam mo si Reagan mo, Ha? Wala. Para ba?
tayo makit dito. Mga ka-fishing hunting, ang resulta ng ating pagtsatsaga at gising ng maaga at paglusong, makapwesto lang ng maganda. Yan, pinagkalooban naman tayo na makapag-uwi ng pang-ulam. O yan, kaganda ng size. Merong ilang araw yung nasalit. Salamat sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to.